Hi guys, welcome back to my channel. It's me, Enzo Marinong Tech. And today we're going to repair LED TV won't turn on. Tara, buksan na natin. So pagkabukas natin ng back cover ng LED TV mga katik, una nating titingnan ang mga electrolytic capacitor kung may lobo o bulging capacitor. So isa itong sintomas ng LED TV kung bakit ayaw mag turn on. So may nakita tayong apat na capacitor, dalawang 1000 microfarad 25 volts, isang 470 microfarad 16 volts, tsaka 220 microfarad 16 volts. So mga tek, palitan na natin. Nakabili tayo sa Raon.
Ayan guys, napalitan na natin ang mga kapasitor na lobo. Ayan, nag-on na siya. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na. And please like and hit the bell button. Thank you for watching. Abush!